Hello and welcome sa Mathaglish. Kung bago ka lang sa aking channel, ako si Ben Paul de la Cruz at layunin ko matulungan ng mga Pilipinong mag-aaral na mas maintindihan ang math. And for today's discussion, pag-uusapan natin ang indeterminate forms. Ano nga ba ang indeterminate forms? An indeterminate form is an expression involving two functions whose limit cannot be determined solely from the limits of the individual functions. Take note, limit ang usapan dito. Okay? When we are dealing with limits, the following are indeterminate forms. We have 0 over 0, infinity over infinity, 0 times infinity, infinity minus infinity, 0 raised to 0, 1 raised to infinity, at saka infinity raised to 0. Here, we will only consider two indeterminate forms, si 0 over 0 at saka si infinity over infinity. With regards to other indeterminate forms, sa separate video natin sila pag-uusapan. For this video, we will focus on the simple method of simplifying expressions. Okay, yung madaling-madali, yung kayang-kaya na natin given yung mga tools na meron tayo so far. We have a remark here. To solve the indeterminate form 0 over 0, we simply cancel the common factors in the numerator and denominator, or rationalize the numerator or denominator, whichever is applicable. Okay, itong remark natin ay pang mga simplifying expressions lang. Sa mga indeterminate form na 0 over 0 na hindi kayang masolve by simplifying the expression, hindi counted yun dito. Okay? Example number 1, evaluate the following limit. Limit of y squared minus 2y minus 3 all over y squared minus y minus 2 as y approaches negative 1. So, anong pwede natin gawin dito? Sa previous discussion natin, kapag rational lang naman, pwede nating i-substitute, no? Provided pasok sa domain yung a. Sa case na ito yung negative 1, wala siya sa domain nito kasi pag sinubstitute natin yung negative 1 sa mga y, mapapansin natin na yung denominator ay mag-0. So, wala sa domain. Hindi pwedeng simple substitution. So, anong pwedeng gawin natin dito? So, alamin natin yung form by substituting yung mga limit no, sa numerator at sa denominator. So, kapag ginawa natin yon sa numerator, we have negative 1 squared minus 2 times negative 1 minus 3. Sa denominator, we have negative 1 squared minus negative 1 minus 2. Kapag sinimplify natin, makita natin na 0 yung sa numerator, 0 yung sa denominator. So, ganito yung form. 0 over 0 yung form. And kung ganito, indeterminate to. So, ang pwede natin gawin dito, i-factor natin yung numerator at denominator. So, makita natin, pwede nating isulat yung numerator as quantity y plus 1 times quantity y minus 3. Yung denominator, pwede natin isulat as quantity y plus 1 times quantity y minus 2. And mapapansin agad natin na yung y plus 1 ay common factor sa numerator at sa denominator. So, pwede natin to i-cancel. Bakit? Kasi si y ay hindi naman equal kay negative 1. No? Ina-approach siya lang si negative 1. So, kapag kinancel natin yon, ano mapapansin natin? Yung limit natin ay magiging ganito na lang. No? Limit na lang siya ng y minus 3 all over y minus 2 as y approaches negative 1. And pag ganyan, kapag nag-substitute tayo, hindi na siya mag-0 over 0, hindi na siya indeterminate form. So, pwede na nating masolve yung limit. So, ang limit nito ay 4 over 3, no? So, bakit? Kasi pag rational yung function, tapos yung na-approach ni y, say dito si negative 1, ay pasok naman sa domain ng rational function, then pwedeng i-substitute na lang natin, no? So, we have negative 4 over negative 3. Pag sinimplify natin ay 4/3. Okay, punta tayo sa ating next na example. So, example number 2, evaluate yung limit ng x minus square root ng 2x plus 3 all over x minus 3 as x approaches kay 3. So, check natin kapag kinuha natin yung form. So, yung numerator ay magiging 3 minus square root of 9. Yung denominator ay 3 minus 3. Mapapansin natin na 0 over 0 yung form. Okay, so indeterminate to. Anong pwede natin gawin? I-simplify muna natin yung expression. So, paano natin masisimplify? Isang method ay yung pagmumultiply ng conjugate ng numerator. Okay? Para mawala na yung square root na part.
So, to do that, so multiply natin yung numerator and the denominator by yung conjugate ng numerator. So, magiging yan. Minus yung nasa numerator natin. So, plus itong sa i-multiply natin. To simplify yung numerator, mapapansin natin na ito ay product ng difference at ng sum. And yung product nila ay difference ng 2 squares. So, x squared minus square ng square root ng 2x plus 3. Yung denominator, wag nating isi-simplify, okay? So, ganito lang isusulat natin sa denominator. Naka-factored form. So, after nito, simplify lang natin yung numerator. So, magiging x squared minus 2x minus 3 yung numerator. From here, kung isa-substitute nyo ay 0 over 0 pa din. So, ang gagawin natin ay yung katulad nung kanina na magfa-factoring tayo, okay? So, factor lang natin yung numerator. Makukuha natin na yung numerator ay equal lang sa quantity x minus 3 times quantity x plus 1. Common yung x minus 3 sa numerator at denominator. Pwede natin tong i-cancel. Okay? So, yung limit natin ay marereduce na lang dito. From here, pwede na nating ma-solve yung limit. Okay? Yung limit ay 4 over 3 plus square root ng 9, which is 3 plus 3. So, 4 over 6. Okay? So, magiging ganito lang. I hope naging klaro sa inyo yung second example natin. No? Kung may questions kayo, huwag kayong mahiya mag-comment, no? Sa ating comment section. So, punta tayo sa example number 3. Consider f of x equals x squared minus 7x plus 2. Evaluate yung limit ng f of x plus h minus f of x all over h as h approaches 0. So, paano natin to gagawin? So, ano ba yung f of x plus h? So, ang idea lang nito is substitute natin yung x plus h sa lahat ng x doon sa f of x. So, magiging ganito yon, na yung blue na part. Yun yung f of x plus h. So, given tayo ng f of x sa taas, pag sinubstitute natin yung x plus h sa lahat ng x doon, makukuha natin tong blue na part. And then yung f of x, syempre, given na naman, and then h sa denominator. So, ano na yung next step natin dito? So, simplify lang natin yung numerator muna. So, from here, magiging ganito. Okay, in-expand yung sa quantity x plus h squared, yung minus 7, dinistribute, no? Kaya naging minus 7x minus 7h. Yan. And then, mapapansin natin na may mga magka-cancel dito. So, cancel yung x squared, cancel yung minus 7x, cancel din yung plus 2. So, ano na lang yung natira sa numerator? Yung mga may h, yung 2xh plus h squared minus 7h. So, rewrite natin. Ganito na lang. And then, mapapansin natin na kapag nag-substitute tayo, 0 over 0 pa din. So, indeterminate to, no? Ano yung pwede natin gawin? Katulad ng mga ginawa natin kanina, baka pwede pa natin tong masimplify. So, paano masisimplify? Mapapansin natin na si h ay common factor sa numerator. So, anong pwedeng gawin? I-factor out si h. So, magiging ganito. Okay? And then, pag na-factor out na natin, pwede natin cancel si h kasi si h naman ay hindi equal sa 0. So, kapag ginawa natin yon, nagiging ganito na lang. Okay? So, from here, napakadali nang masolve yung limit. Ang limit ng 2x plus h minus 7 as h approaches 0 ay 2x minus 7. Klaro ba yung example number 3? So, dito sa example number 3, yung f of x natin ay equal sa x squared minus 7x plus 2. Yung limit ng f of x plus h minus f of x all over h as h approaches 0 ay 2x minus 7. So, bakit meron tayo biglang ganitong problem? Kasi, ito ay yung derivative lang ng f. The derivative of a function f, denoted by f prime, is given by f prime of x equals limit ng f of x plus h minus f of x all over h as h approaches 0 if this limit exists. So, bakit natin pinasok dito yung derivative, no? Gusto ko lang ipakita na itong derivative na gamit sa calculus ay naka-based pala sa limit. Okay, without limit, wala tong derivative kasi defined siya in terms of limits. Okay? Hence, ang f prime of x ay equal sa
2x minus 7. Okay, yung derivative ng f ay ito. Example number 4, evaluate the following limit. Limit of tangent squared x over secant x as x approaches pi over 2 from the right. Mapapansin natin na ang form nito ay infinity over infinity. So, indeterminate to, no? Katulad ng sinabi ko kanina. So, ano yung pwede natin gawin dito? So, simplify lang natin yung expression. So, pwede natin isulat si tangent squared x as secant squared x minus 1. So, ito ay trigonometric identity. To be specific, ito ay Pythagorean identity, no? So, from here, pwede na nating ma-divide, no? Si secant squared x minus 1 by secant x. So, ito ay equal lamang sa limit ng quantity secant x minus cosine x as x approaches pi over 2 from the right. So, paano na natin to may evaluate? So, balik lang tayo sa ating unit circle. Okay? Dito banda yung pi over 2 sa taas. And si x nag-approach kay pi over 2 from the right. Ibig sabihin mga greater than kay pi over 2. So, sa unit circle, pag greater than sa pi over 2, pero papunta kay pi over 2, nandito yon, no? Sa banda sa second quadrant. So, ano ba ang secant sa second quadrant? So, negative. Pero dahil nag-approach sa pi over 2, so nag-approach sa negative infinity yung secant x. Pero sa cosine x naman, ina-approach nito si 0. Okay? As x approaches pi over 2 from the right, ang ina-approach ng cosine x ay 0. So, yung limit ay equal lang sa negative infinity. Klaro ang example number 4? We have a remark here. To solve limit at infinity problems that involve square root functions with indeterminate form infinity over infinity, we divide both the numerator and denominator by square root ng x to the n, where n is the highest power of x in the expression inside the square root. Okay? After nun, simplify the resulting expression and use limit theorems. Again, ito ay pang limit at infinity and kapag may mga square root. Okay? Tapos infinity over infinity yung form. Example number 5, evaluate the limit of square root of x squared minus 1 over 1 minus x as x approaches negative infinity. So, yung form nito ay infinity over infinity. So, ano yung pwede daw gawin? Sabi sa remark natin, i-divide daw natin yung numerator and yung denominator by square root ng x to the n, kung saan yung n ay yung highest power doon sa radicand. Ang radicand naman dito ay yung x squared minus 1. Ang highest power doon ay 2. Okay? So, therefore, i-divide natin yung numerator and yung denominator by square root ng x squared. So, magiging ganito. So, ano na yung gagawin natin from here? So, yung sa numerator, pwede natin mapagsama kasi pareho naman silang square root. So, magiging isang square root na lang yon. And then, yung sa denominator, pwede nating simplify yung square root ng x squared. So, magiging ganito. Okay? Pinagsama sa numerator, sa denominator, ang square root ng x squared ay negative x. So, baka may magtaka, no? Bakit naging negative x? So, i-recall lang natin, no? Ang square root ng x squared ay equal sa absolute value ng x. And ang absolute value ng x ay may dalawang cases. Whether positive or 0 yung x or negative. Kapag yung x ay 0 o kaya positive, then yung absolute value niya ay yung sarili niya. Pero kapag negative yung x, tas kukunin mo yung absolute value niya, manenegate siya. So, negative x yung absolute value niya. Eh dito sa problem natin, si x ay nag-a-approach sa negative infinity. So, negative yung value ni x dito. So, ang gagamitin natin dito sa nakalagay sa recall, yung square root ng x squared ay equal sa negative x. Kasi si x ay negative. Kaya naging ganyan. Okay? And then, simplify lang natin. So, sa numerator, magiging square root na lang ng 1 minus 1 over x squared. Sa denominator, so 1 divided by negative x is negative 1 over x. Negative x divided by negative x, we have 1. Okay? And then, pwede na natin i-apply yung theorem natin dito, no? Na mag-zero out lang to, at saka ito.
And then, masosolve na natin yung limit. Ito ay equal lang sa 1 over 1, which is actually equal sa 1. Okay? Last example, example number 6. Limit ng x squared over square root ng 3x to the 4 minus 1 as x approaches positive infinity. So, kunin natin yung form. Ang form nito ay infinity over infinity. And then, pag ganito daw, i-divide lang daw natin ng square root ng x to the n. Yung n, yung highest power ng radicand. So, ang highest power ng radicand ay 4. And therefore, i-divide natin yung numerator and yung denominator ng square root ng x to the 4. So, magiging ganito. Okay? Ano ba ang square root ng x to the 4? Si x to the 4 pwede natin isipin as x squared na naka-squared. Okay? X squared squared. So, based sa recall kanina, ang square root ng x to the 4 ay absolute value lang ng x squared. Pero dahil ang x squared ay hindi negative, ang absolute value niya ay x squared lang rin. No? Dito sa denominator, ipagko-combine lang natin yung dalawang radicals. So, magiging ganito. Okay? Yung numerator, madaling ma-simplify, mag-1. Yung sa radicand part ng denominator, pwede rin nating i-simplify. So, magiging ganito na lang yung limit. And then, from here, mapapansin natin na yung 1 over x to the 4 ay going 0 as x approaches positive infinity, no? Yung applying yung theorem natin sa limits at infinity. So, magsi-0 yan. Ang limit na lang ay 1 over square root of 3, which is actually equal sa square root of 3 over 3. I hope nakatulong sa inyo. So, kung na-appreciate nyo itong discussion natin, don't forget to like and subscribe and share this to your friends. See you next time.